Hi there mga puso, welcome back. You're still watching Jimmy Regional TV Early Edition. Bow! Mga puso, sukit na naging ang atong bisita, subong nga aga. Hindi lang ni siya hot, manami pa magkanta kag very in-demand and hard-working kapuso actor. Ano man nga role ang ihatag siya. Let's find out be kung paano siya mangin isa ka kuya sa afternoon drama series nga nakarehas na puso. Kasakit ni Blanc Palagbuao. Bow! Puwerte. Ari na si kapuso natin, EA De Guzman. Brother, good morning. Welcome back. Suking-sukin dito sa Jimmy Regional TV Early Edition. Hello. Maayong aga, Adrian, and maayong aga sa lahat ng mga kapuso natin. It's nice to be back sa GMA Regional TV Early Edition. EA, una sa lahat, congratulations dahil at last natupad mo na din ang dream mo na bilhan ng new house yung mom mo this year, 2022. Believe EA, paano mo ba pinaghandaan ang move na to? Thank you. Pinaghandaan. Actually, last year ko pa siya nabili, November 10. Nabili ko na yung bahay and nasa akin na yung susi that time. So, sinabi ko lang sa mga kapatid ko na nakabili na ako ng bahay and then kay mami ko lang talaga hindi sinabi. So, sa kanila ko sinabi yung surprise ko, yung plans ko na i-surprise siya on Christmas Day mismo. And December 29 kasi birthday niya. So, parang pinagsabay ko na. Hindi ko makakalimutan yung pag-crack ng voice na sabi niya, na natag siya. So, napakasarap sa feeling. I'm sure may inspire talaga mga kapuso natin, especially those who are also dreaming, to provide good things for their loved ones, especially for those people who sacrifice their time para lang mabigyan ka ng mas magandang buhay in future. Outside taping, photo shoots, gigs, sino ba si EA sa loob ng bahay? Ako, si EA, napakasimpleng tao. Simple lang ako. Gusto ko, pag sa loob ako ng bahay, kung ano yung pambahay ko talaga na damit, yun ang isuot-suot ko. Gusto ko, bumabalik pa rin ako sa dati. Sa dating ako, kung saan ako nagmula. Problema man, solusyonan agad. Maliit na problema, hindi pinapalaki. So, ganun si EA, very positive. And gusto niya laging masaya lang, lahat. Kahit yung mga taong nakapaligid sa kanya. Eto, EA, another reason to congratulate you, syempre, ay ang newest project mo, Nakarehas na Puso, na talagang minahal ng ating mga kapuso on its second week pa lang, ha? Congratulations. What can you say sa mainit na response ng ating mga kapuso, especially sa amin dito sa Western Visayas? We love the program. Syempre, Adrian, nakakataba ng puso, no? Kasi very, binigyan tayo ng mga kapuso natin ng warm welcome. Siyempre, mainit yung pagtanggap nila sa aming show, pinakabagong show namin sa GMA, ang Nakarehas na Puso. And excited ako para sa kanila na makita at mapanood nila yung mga mabibigat na eksena namin na gagawin dito sa Nakarehas na Puso, especially with Miss Jane Garcia. Yung madadrama na talaga namang makaka-relate at kukurot sa puso ng ating mga kapuso. EA, panganay na lalaking role mo sa series na to. Ito, ano naman ang mga bagay na kaya mong isakripisyo para lang makitang masaya at syempre, komportable ang mga kapatid mo, EA? Ako, I can sacrifice or I would sacrifice my own happiness para sa kasiyahan din ng mga kapatid ko. Ako, personally, marami na ako sacrifice para sa sarili ko. Kumbaga, bago ko bumili ng isang investment, talagang iniisip ko kung paano rin sila. Kumbaga, kasama dapat sila. Ganon. Magagaling ang cast sa series na to, EA. Grabe. Who among them ang masasabi mong hinuhugutan mo ng inspiration pagdating sa acting? No doubt. Kay Ate Chick, kay Miss Jane Garcia. Alam naman natin kung gaano siya kahusay and mapakontrabida man, mapabida man, mapadrama man. So, we're looking forward na magawa namin yung mga madadrama at mabigat namin eksena and looking forward din ako na matuto sa kanya when it comes to acting. Ako kasi yung aktor na hindi lang ako kampante. Hindi ako nakakampante sa kung ano naman yung ginagawa ko. Gusto ko natututo rin ako. So, ayun, excited ako na matuto pa kay Miss Jane Garcia. This time, imbitahan mo naman ang ating mga kapuso dito sa Western Visayas na patuloy na suportahan, mahalin at syempre subaybayan araw-araw, bawat hapon, ang umiinit pang mga eksena sa Nakarehas na Puso. Go ahead, EA!
Mga kapuso, unang-una sa lahat, maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap sa aming show, sa aming pilot week. Maraming salamat po sa suporta at gusto ko lamang po kayong imbitahan at sabihin sa inyo na patuloy niyo pong suportahan, tangkiligin at panoorin ang aming programa, ang Nakarehas na Puso. 4:15 p.m. po yan sa GMA Afternoon Prime. This show, mga kapuso, di ba, it's prelude to One Western Visayas. That's why if you ask me, EA, I am personally hooked to watch it every single afternoon. Naghihintay at the same time, nag-enjoy bago mag-newscast. Thank you so much for being part of our program. God bless you. Sa uulitin, Suke, ingat! Thank you, Adrian, and maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng GMA Regional TV Early Edition. See you soon, guys. God bless you. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.